sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa ating mga kasama sa Tuna ngayon sa Barangay Sentral Tuna at magpapahula na naman tayo ng mga katumpay. At siyempre hawak-hawak ko na yung ating mahigagang box. Kung maulaan nila kung ano naman dito mga katumpay ay bibigyan ko sila ng 200 pesos para sa boundary at tricycle na ang binabiyahan niya sa araw na ito mga katumpay. At siyempre bago ang lahat mga katumpay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman dyan at pindutin ang button bell para updated ka na parati sa i-upload kong mga video. At bago ang lahat mga katumpay, ay nais ko lang magpasalamat sa aking mga viewers at sa mga subscriber at sa mga bago pa mag-subscribe. Maraming salamat sa inyong lahat. Alright, hindi na natin patagalin pa at umpisahan na natin hulaan sa araw na ito mga katumpay. Alright! Hulaan mo lang kung anong nasa loob. Ngayon, pag nahulaan mo, bibigyan kita ng 200 pesos. Kaya bago ba? Malagay mo. Okay naman, di ba? Okay. Okay naman. Alright. Ngayon, nagagawin mo lang kuya. Pasok mo yung kamay mo. Bawal silip ha. Pasok mo yung kamay mo. Pagkatapos, sabahin mo. Tisikan. Ano yung tisikan? Sunutin mo kamay mo. 5 sikat naman yung sakot. Ay, sayang ka. May masero na siya. May masero. Ay, ito na. Ikaw. Ito, may masero na yung unang sana natin kalahok mga tubay. At ito na lang yung unang natin kalahok. At ito na yung mahulain natin. Sapasok yung kamay mo sa loob. Tisikan. 5 sikat naman yung sayang. Okay. Ready ka na? Pakilala ka muna sa ating viewer. Ako po si yung driver ng 133. Okay. Ready ka na? Ready. 1, 2, 3, go. Pasok ang kamay. 8, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bulutin mo ang kamay. Bulutin kamay na. Ngayon, ano ang una mo sa loob? Ay, sisirya. Anong klaseng sisirya? 5, 4, 3, 2, anong klaseng? Wala. Tanong. Wala. Tanong. Sunod natin yung ulay. Kasi, ako'y. Ikaw. Wala ka agad yan. Siyempre. Alright mga katupay. Ito yung pangalawa natin kalahok. Sige, magpakilala ka muna sa ating mga viewers. Pakilala ko muna. Alright, wala kalimutan niya ng pangalan mo. Sige. Una na, pasok ko kamay. 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bibi. Mali! Mali! Ito na yung pang-apat natin kalahok at subukan nyo sila. Alright, pinsitas yung kamay mo sa loob. Titingin. Okay, kasi tingin, bawal sila. Alright, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sirya nga ito. Sirya. 5, 4, 3, 2. Mali na naman! Stop. Mali. Stop tuloy. Tuloy lang. Okay, ito naman yung panglima natin kalahok mga katumpay. Lapit ko kunti para maganda. Data mo lang. Alright, ito. Okay, 10 seconds. Wow! Ang awal sila. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Cheese! 2, Cheese girls! 1. Ha? Cheese girls! Cheese curd! Mali na naman! Cheese curd na! Parang cheese curd! Mali! Patay. Okay. Alright mga katumpay, ito na yung pang-anim natin kalahok. Ako pala si Toto. Toto, ito yung una nating pagpaula na hindi na sayang. Ito yung pangalawa na pagkakataon po, mahulaan ba niya mga katumpay. Alright! Alam mo na kung anong gagawin? Ano? 10 seconds ang naman sa loob. 5 seconds naman yung sagot mo kung anong hula mo sa dito sa loob. Okay, alright. Ready ka na? Okay, go! Ready ka? Napunta rito eh. Haraman ko yung mga tumingin. Sila. Kasi nga ano? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Eh, pulang. Bibi! Bali na naman! Mga katupay, ito na yung pang pito nating kalahok, mga katupay. At sana mahulaan na to. Wala! Pag nakahula mo, nahulaan mo kanong naman ito. Labay para marinig yung music natin. Pag nahulaan mo, mayroon ka 200 pesos. Pag-pandere. Okay na sa'yo. Ready ka ba? Okay, ready ka na? Pangalan, O, pangalan. siyempre, bago lahat, magpakilala ka muna sa ating mga viewers. Ako si Joey. Joey De Leon. Hindi. Okay. Okay. Yeah. Okay, ready ka na? Ready na. Okay, one, Sabay yan. 1, 2, 3, go! 10, 9, 6, Ay. 7, Chichirya to. Chichirya! Ano pangalan ng Chichirya? TV. Mali! Sayang! Mali, Timmy daw. Okay, pasero na, pasero. Mali. Next time. Mali, sayang. Alright, mga katupay, ito naman yung pangwalo natin kalahok. Sana makakuha na ito. Talaga, kanina pa ito eh. Kanina umaga pa ito. Tinangali lang na tayo. Wala pa rin. Alright, alam mo na kung anong gawin mo. Nahulaan mo. Mayroon ka 200 pesos. Pupunta na eh. You want to win this? 200. Okay, ready? Pangalan. Okay, bawal ship. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, anong sagot ito? Anong hula mo nito? Cheese it. Cheese it! Very good! Naulaan talaga. Nakita mo muna sa akin. Alright, dukotin mo muna. Oh, pakita mo. Oh. Panggasolina ang cheese it! Basa. Oh. Yan, cheese it. Naulaan talaga. Balapan. Ano masabi mo sa ating mga viewers? Thank you. Kainin mo na yan. Subscribe kayo. Please like and subscribe. Good. Oy, mga katupay, nahulaan na. Ako may subscribe kayo ha. Ang galing ba? Ang galing kanina kung saan sana yung mga sino-sino din naghula. Wala, hindi talaga nahulaan. Alright. Ang galing nito. Alright, mga katupay, nahulaan na kung anong laman dito. At siyempre, ibibigay na natin yung kanyang panalo. Right? Ayan na ang iyong premium. Paharap mo muna. Alright. 200 pesos pala. Alright. Thank you. Mag-like sa subscribe. Alright, mga katupay, binigay na natin yung ating premium. Siyempre, bago tayo magtapos, sana paki-subscribe at paki-like. Siyempre, pinutin ang button bell para lagi kayo updated sa mga i-upload pang mga video. Mga kanaw, hanggang dito na lang.